Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. 49 pa lang po ang mister ko ay inatake na po siya sa puso. Feel good morning sa lahat ng kabisyo na mahilig makinig at manood sa programang Mga katas ng nakalipas. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Lorraine ng Mandaluyong City. May maliit po ako na sari-sari store. At ang asawa ko pong si Jimmy ay isang messenger driver sa isang kumpanya. May isa po kaming anak. Alam niyo po, isa lang ang masasabi ko. Napakabuti pong asawa ng aking si Jimmy. Napakaresponsable. Mabait na ama. Alam niyo po, tuwing day off niya, wala pa siyang absent sa pagpasyal sa aming mag-ina. Lagi rin kaming nagsisimba. Pray boy din. Tamo, nabubulol ako kasi hindi kasi totoo. Sige na. Pray boy din daw po kasi siya tulad ni Uncle at ni Boyet. Amen. Hanggang sa isang araw, isang trahedya nga po ang aming mararanasan. At dito na nga po, nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Oh, magbihis na ba kayo? Oo. Junjun! Si Junjun na lang hindi nakabis. Opo, Papa. Sandali na lang po, Papa. Junjun, ano yung pinapanood mo sa tablet mo? Sedi po, ang munting prinsipe. Oh, prepared. At saka po, Very good. Superbook po, Mama. Very good. O ano nang episode mo sa Superbook? Lapit ka dito, Junjun. Anong episode na yan? Sino ang bida? Mama, yung si Mama David versus Goliath, Mama. Okay, na-research mo ba kung anong height ni Goliath? Nasabi ba? Mga 8 foot daw, Mama. 8 feet, anak. 8 feet pala. 8 feet, kasi plural. Si David. Parang singlaki lang ni Lolo Kadyot, Mama. Parang mali naman. Hindi naman. Maliit. Fake news yun. Normal na average siya na na height. Pero maraming babae yan, si King David. Later sa life niya, nung naging king na siya, yan, maraming siyang wives and concubines. Alam mo ba yon? Hindi ko po alam yan, Mama. Marami siyang side chicks. Huwag mong gagayahin yun, anak, ha? Opo, Mama. Dahil isa kang? Isa po akong altar boy, Mama, at
Dahil altar boy, nagpe-pray po. Pray boy Isa din. kang? Pray boy. Isa kang? Pray boy. Yan. Very good no. Baby Very ko, good talaga bis yung ka anak bis natin, ka ma. na. Man? Oh. Okay ka lang? Wala. Lagi kang medyo ako parang nahihilo. out of balance ka. Okay. Nahihilo lang ako. Yung init kasi. Hoy. Ano? Sige na, tara, alis na tayo. Magpa-check up na tayo. Lagi ka na lang ganyan na out of balance ka. Huwag na. Okay lang ako. Tara na. Masyal na tayo, ang bata. Sigurado ka ha? Huwag na tayong umalis. Masama yung pakiramdam mo eh. Ayoko Okay ng nga ganyan. lang ako. Papa, okay ka lang, Papa? Mahal. Okay lang ako. Mahal. Sige na, alis na Teka, tayo. magtubig ka. Oh, Uy, dahil lang. magpa-check up na tayo. Hindi porke bata ka pa. Wala tayong sakit. Magpa-check up na tayo. Mahal. Huwag na tayong umalis. Diyan din na tayo aalis ha. Ha? Inangako si Papa eh. Jun. Ayun. Pa! Mga kapitbahay! Tulungan niyo ako! Ayun! Papa! Papa! Mga kapitbahay! Mga kapitbahay! Dinala namin po siya sa ospital. Pero malubha po ang kalagayan ni Jimmy. Na-stroke po siya. At hindi magising-gising. Hanggang... gumising ka na, Papa, hindi ako maalis sa tabi mo, Papa. Alam ko, naririnig mo ko kahit tulog ka, Papa. Gumising ka, aantayin ko. Hanggang gumising ka, hindi ako alis sa tabi mo, Papa. Hindi ako alis sa tabi mo, Papa. Gumising ka lang, Papa, pisilin mo yung kamay ko. Papa, pisilin mo yung kamay ko para malaman ko gigising ka, Papa. Papa, ako to, ha, Papa. Papa, pinipisil mo yung kamay ko. Papa, Nurse! Nurse, gumagalaw yung asawa ko! Pinipisil niya yung kamay ko! Nurse! Papa, okay ka na. Gising ka dito ako sa tabi. Papa, pisilin mo yung kamay ko, Papa. Pisilin mo yung kamay ko, Papa, diinan mo ulit! Papa! Jimmy! Nurse! Mga doktor! Tulungan niyo ko! Papa! Ma, nagluto pala ako ng masarap na ulam. Okay ka lang, Papa? Oo naman. Bakit ba? Ba't parang balisa ka? Ano ba nangyari sa'yo? Okay ka lang? Paborito mo yan, Pahawak oh. sa mukha mo. Pata. Pahawak Tapos, sa mukha mo. Rico, ano ba nangyari sa'yo? Papa, Ano nangyari sa'yo? Papa, mahal na mahal kita, Papa. Mahal din kita. Ano ba nangyari Papa, sa'yo? salamat sa pag-alaga mo sa amin, ha? Papa, Uy, ano ba? Ba't napapaalam ka ba? Ano Hindi, ka? gusto ko lang. Hindi kasi tayo madalas nagsasabihan ng ganito, eh. Papa, mahal na mahal kita, ha? Mahal na mahal din kita. Ano ka ba? Papa, okay ka lang ba? Wala ka bang nararamdaman? Okay lang ako. Ano? Papa? Okay lang ako. Papa! Mama! Papa! Ano, si Papa mo!
Kumusta po si Papa doon? Wala na si Papa, Mama. Anong inaayos? Nakausap ko lang si Papa mo! Nakausap ko si Papa! Papa! Jimmy! Jimmy! Mars, alam ko, Mars, kung anong naramdaman mo, Mars. Andito lang ako, Mars. Andito lang kami. Mamamatay na rin yata ako! Uy, huwag mo sabihin yan. Paano na lang yung anak nyo? Marcy, paano na kami ng anak ko? Marcy, alam ko bakit ang bata-bata pa ni Jimmy para mangyari sa kanya yun? Marcy, ang dami namin pangarap. Ang liit pa ng anak ko! Ang liit pa ng bunso ko. Marcy, bakit iniwan na kami ni Jimmy? Mars, bata ka pa naman. Makahanap ka pa ng bago. Ganun yan, Mars. Mars, pwede umalis ka Ay, sa... joke lang yun, Mars. Sorry, Mars. Alam ko, malamal mo yung asawa mo, pero wala na tayong magagawa, Mars. Mars, hindi ko kayo... Hindi pwedeng sumunod ka sa kanya. Paano na lang yung anak nyo? Mars, pwedeng makinig ka lang. Hindi ko kailangan ng payo. Ang kailangan ko pagdamay. Ganyang kabahan ang ano ka eh. Sorry, Mars. Panginoon, hindi ko maintindihan! Mars, ang bait-bait! Kilala mo si Jimmy, napakabait na ama, napakabuting asawa! Bakit yung asawa ko pa? Mars. Bakit yung asawa ko pa, Mars? Hindi mamamatay yata ako, Mars. Mars, wala tayong siya yung nakabulot, Mars. Anong gagawin natin? Sino bang gusto mo? Pwede Ba't nakatingin ka sa akin, Mars? ka na lang magsalita sana. Mars, hindi ko kaya. Mars, paano ba gagawin? Mars, nananaginip lang ako! Mars, Hindi ka na naginip, Mars. Mars, Mars. Ow! Aray, Mars. Aray ko, ha? Ikaw ako. Alam mo, wala kang ambag! Di ko Sinampal mo na ako, tatat. Hindi ito pa naginip, Mars. Mars, nailaw. Mars, kung alam mo naman ako ng tubig, wala kang kwenta. Di mo alam paano mag-comfort ng namatayan. Mars. Sana ikaw na lang eh! Mars, wala namang ganyan, ano? Mars! Di ko po lubos maisip talaga na iiwan kami ni Jimmy. Ang bata pa po niya. Ay, hirap. Masakit man pero wala naman po kaming choice kundi tanggapin at bumangon. Pero hindi ko alam kung makaka-move on ako dito. Hanggang dumating nga po yung huling gabi ng burol ng asawa ko. Anak. O pahinga, kumain ka muna, anak, para hindi ka na kumakain. Darling, hindi na kumakain yung anak mo. Palibhasa, ikaw makaka-move on ka agad kapag namatay ako. Ano gusto mo? Hayaan mo lang munang magluksa yung anak mo. Damay na Gusto mo kasi mag-move on agad ganoon kasi ikaw. Ganyan Tama na mga naman na lalaki. sabihin yan. May plano na pag namatay kami mga babae. Darling, wala mo. Ano sa Ganyan tingin- ka. Kung alam ko naman na may nakaabang ka na. Darling, basta kakita ng biskwit. Ano ba to? Iscalipix? Ano ba to? Ano to? Anong biscuit ko? Wow, magic. Magic flakes. Anak, kumain ka na, anak. Kayo na lang po. Dapo talaga akong gana, Papa.
Sandali, ba't parang may umiiyak? Baby Jimmy! Baby Jimmy? Hindi lang isa, kundi dalawa. Baby Jimmy ko. Baby Jimmy ko. Mahal ko, Jimmy. Sino ka? Ba't ka umiiyak at ba't tinatawag mong baby yan? Umalis na kayo? Ako po ang asawa Hindi, ni Jimmy! yung anak ko ang asawa niya, umalis na kayo. Ako ang legal wife. Ikaw? Meron kami marriage contract. Dala ko nga eh. Sandali. Kinuha ko sa... Piki yan. Kinuha ko sa PCSO. Hindi yan, wala na PCSO. National Statistics Office na. PCSO? Nadali mo ako dun ha. Niluloko, halika dito. Try natin kung natali ka na ba talaga. Papa! Anak, halika dito anak. Halika. Umalis na kayo. Palayasin kayo! Palayas! Umalis na kayo. Hindi lalayas kasi ako ang legal wife. May marriage contract din kami. Galing sa Department of Health. Mga piki yan. Dapat makakuha kayo sa Department of Tourism. Doon kayo kukuha. Darling, Mali. halika dito. Lumayas kayo. Alam ko isa, Ched. Sa Chin. Maganda ba si Chin? Anak, okay ka lang. Halika dito. Anak. Papa! Palayasin niyo yan! Hindi ko alam kung magagalit ako. Maiiyak. Papa! Pa, sabihin mo sa akin, magparamdam ka sa akin ngayon. Sabihin mo, hindi totoo na may iba kang asawa. Parang kausapin, magpakita ka ngayon. Pakailangan kita makausap. Hindi ako matisigil, Papa. Hindi ko alam. Magagalit ako sa'yo. Gusto kong magmura, Pa! Pa, magpaliwanag ka! Magpaliwanag ka! Pa, sabihin mo, hindi totoo! Papa? Ma? Dito lang ako sa malayo. Pa, magpaliwanag ka ba? Pa, bakit marami kang asawa daw, Pa? Sino ka? Pa, sabihin mo sa akin, hindi totoo, Pa. Pa, sabihin mo sa akin, hindi totoo, hindi mo ako niloko. Pa, mabait kay loyal kay. Pa! Pa! Saan ako? Paano? Pa, nasa langit ka ba o impyerno? Para malaman ko kung nang bababae ka talaga. Ano nakikita mo? Ha? White o dark? Or Medyo may maitim na may puti. ano yan? Nasaan ka? Pula. Saan ka planeta na Pula yung building. Paalam ma. Pa!
Next time na ako magpaliwanag. Papa, di mo ako niloko, di ba? Papa! Papa! Papa? Papa? Uy. Nahihirapan ako. Mama naman eh. Bakit? Ito ba daw triple yung sakit mo iniwan? Papa, hindi ka na alam yung gagawin, Papa. Papa! Jimmy! Kung ang buhay ay isang Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!